So andito ako sa elevator ngayon. Kukunin ko na yung order ko na ring light sa Lazada. So, ayan, nakuha ko na siya. Then, paakin na ako sa e-short. So, ayan, kailangan muna natin disinfect yung nakuha nating item. So, napakabilis dumating nitong order ko. Within 3 days, na-receive ko ng item. So, may kasama ng tripod tong item and also the RGB ring light na in-order ko. Kaya ko in-order tong ring light na to is magagamit ko siya pang pictorial, pang vlog, and also sa mga TikToks. This RGB ring light is 699 pesos. So, ayan, tinakpan ko muna yung mukha ko kasi hindi na ako nag-ayos. Sobrang excited ko kumuha ng order. So, ayan, naka-assemble na rin all yung ring light and madali lang naman siya i-assemble. So, napakahaba ng USB connector niya pala. Then, ayan yung buttons. So, ayan, kinatry muna namin sa mga aso. Yung ilaw, super cute. And ito yung mga klase ng ilaw niya. So, fluorescent, neutral, and also warm. Yan. And may red, blue, ay tanga, green pala. And also blue na lang mukha kong coffee. And yan, yung green, violet, sky blue. Yan, so after ko mag-film nito, hindi ko na malaya na hindi ko na pala na check kung ano ba yung mga lights kasi nag-enjoy na ako sa mga kakatingin ng mga ilaw. So, ito yung mga parts na nagbabago-bago yung ilaw. So, ipapakita ko lang yung mga video. So, ayan yung mga lights na nag-iiba-iba yung kulay. Ang cute-cute lang tingnan talaga. Yan, yung rainbow. Ayan. So cute, diba? Sulit na sulit siya. Kasi naman yung bibili ka lang na fluorescent warm tas neutral. Ito may iba't ibang kulay na magagamit mo. Tas halos magka-same price lang din naman sila. So, ayan. Thank you for watching. I really love this RGB ring light. Super cute and super sulit. I hope you like it. Bye!